Ayan guys, dumating namin sa bahay. Oh, thank you so much Ate Mar sa blessing na i-share mo sa amin. Yung ipinabigay mo kay Lilin para sa amin, natanggap na namin. At ang yung para sa yung ibinigay mo nga 1K, bibili namin ng isda at saka bahog ng biik. Ito Ate Mar, nagbili ko ng bahog ng biik ng 12 kilos. Ayan. At saka nagbili din ako ng John Rocks kasi marami akong labahan. Nagbili din ako ng VAR, saka kape at saka brown sugar. Thank you so much Ate Mar sa gi-share mo na blessing para sa amin. At nagbili rin ako ng tinapay. Yung dalawa ay tulog. Ayan, tulog na tulog silang dalawa Ate Mar. Sila daw ang bilin. Nakatugin taon silang duha oh. Nagbili rin ako ng guso at saka lamas. At ito, nagbili rin ako ng 1 kilong isda. Thank you so much Ate Mar sa gi-share mo na blessing para sa amin lahat. Thank you so much. Ayan ang pinili ng isda guys. Giluto na ni tatay. At magputad siya ng laman. Ayan ang gusto guys na nakuha na. Ayan guys, ready na ang aming hapunan. Ayan. Si Duy wala pa dani kaya nag-charge pa sa cellphone. Kaya ang cellphone ganina, wala na charge ito Lilin kay nabili niyang charger. Meron sa din na sunog. Para samahan sa anak sa Espiritu Santo, Lord. Thank you sa blessing ng ihatag ka namo amahan sa matag-adlaw. Thank you sa Ginoo sa protection ka namo kaniyang buntag ito karon gabi para protection ka mo ikaw galantay ka namo. O salamat sa Ginoo sa gihatag na blessing ni Ate Mars namo o katagad siya taas na kinabuhi upas kog kalawas o daghan pag blessing namo abot sa iyang kinabuhi. O kani pagkaon sa mong langis sa amahan, ikaw makapanalangin ini, tigay ka nagawasong sa lawas, makawala ka ng bulatian. O dugangi ka sa grasya, o ibubo ka namo sa matag-adlaw, ang grasya panalangin. Yes, wala ano naman sa ngalan ng Kristo na akong bugtong hari sa tanan amin. Kain tayo guys. Ang among kanon, bugnaw na kay Cirilo na sayo kay nagbungkag. Silog. Among sanlang si Duy. Pinirito mo ni. Asa. Kana. Daw magbiling ni para sa pamahaw. Ano tayo? Ay. Kana tayo ni. Ayaw ka nunay. Ha? Nagandaan. Wala na karon. Magbiling ni guys para sa pamahaw kay naman po sinod daw. Nadagan tayo ulit na mahulog. Nay. Nay. Ili ako mo. Nabinlan ko na ako si Duy og sinogba. Agkasaka si tatay. Ha? Jamay na.
May gusto guys, oh. Wala kayong kanan? Gamay kayo. Gamay na kayo. Sinog ba lang? Sinog ba? Pili mo sila pinirito. Si Alan kayo, hindi nga man siya sinog ba? Ba? Hmm? Me? Ano? Gusto? Siya man ami. Kain tayo, Timar. Ito, Timar. Kain tayo, Manang Tinay Beauty. Manang Los. Kain tayo, Perichel. Ano? Bukan nila boy. Wala. Magbulan ba ako pagkabot? Ano man? Ano man? Hindi na ka? Pinirin pa? Pinirin pa? Diba? Ano? Hindi mo? Ano daw? Pangpugnaw na ba? Ano ba kaya? Kapala na. Ibatan ba? Pao. Ang hagad din. Tingnan ka. Kain tayo, Timar. Gapin ko dahil. Kain. Pasal man. Ming, lagi masuk ng karon, Ming. Ming. Kain tayo ay. Ba? Nangiring mo? Ming, lagi masuk ng Ming, nangiring mo. Wow! Ang kain tayo ay. Inya na lagi. Ibilan siguro ka sa kwan ba? Ibilan siguro ka sa engineer. Okay, ito. Mabilang. Pwede na ko.
guys, tapos na kong kumain. Ito to. Greno. Ay, gusto. Gusto sa dagat. Ako lagi lalo may nasumpulan na Ang ito gusto na. mo sa una. Manginas kayo si nanay. Ngiti. Tapos ngiti. Iya ko ang daw gusto ka sa gara. Ibuang man. Yan ay binti kay Lingod. Iya bubuan pinamala. Kaya mo tayo na. Para yung niya lagi. Wala mo magina ka ba? Ano yung panagkaroon pero nilos na siya panguha. Hindi. Ito ba sa yoga? Tapos na kong kumain, guys. Ito ay para sa pamahaw. Hi guys, tapos na kong Tapos sa bilang kumain. magbawang pichay. Salamat Ate Mar. Ito kay Doy-Doy, silog ba? Oh, italapan ko na yun. Huwag sa sa kamot ni. Nay, Ay, buya. Ay, sa mga bulan. May malak ko yung May malak ko yung Naulan na on! Ay, it's a prank! Yung mag-drive? Sabi ka mag-drive. Oh, Kaya yun, yung hindi niya. Magkakampus ko ka mga. Engineer din na siya. Engineer sa Sundalo na. Sundalo pag engineer pag siya. like a Kana siya. Nag-graduate kasi sa engineer. Nag-take din siya o kuan, sundalo. Pasal siya sundalo. So kaya naman siya nahuman guys. Naman siya nahuman nga kurso. Wala siya nag-lisod. Engineer siya sa mga sundalo. Sili lugar na siya, ibang sa mga gubat. Tapos na ako guys. Thank you so much. Nay, kanta yung ganyan yung tatay. Wala ko kanta Ay, yung kung ma-engineer, di ka na mag-apply pa dito sa lain na engineer. Ha? Kung ma-engineer ka, Dali mo tayo. mag-apply pa ka sa lain para maka... Nay, Ikaw engineer ako. Nay, wala ko yung tayo. Ano yung tatay? Engineer. Nakabay, engineer. Go boy, engineer. Parang mabukod na rin. Oh, so. Oh, so. Engineer. Archie. Uchi. Ucha. Ako yung aptili. Ikapsa. Nagtira kami kagabi ng pinirito tapos gilunuran na ni Alan. Ito ang natira. Umulan dito guys. Masama ang panahon ngayon. Si Alan sa'yo siya nagmata kay amin niya maka-duty siya. So kuan man nga walay duty daw karon kay malakas ang ulan. Ayan, tapos na ni Alan nagbahog. Tapos nakahinlo na po siya tangkal. Nanulod na sa ilang kananan oh. Ako na silang pugahon mga karong pila ka adlaw guys kung magsagumso ng init. Kapan na ako na purga. Yung isa oh, nisulod gid sa iyang kuan oh. Bahuganan. Madag ko na sila kinaon.
Ito sis, malaki ng mga biik mo sis. Ganyan ang color sa mong tubig basta magsigig ulan. Palaging mag-ulan, yan, lubog. Ayan guys, ready na ang aming almusal. Ayan. Ito ay pinirito, gisabaw, gibutangan og pichay. Kanin, saka yan, kay Doy-Doy, ano yan, nakaon na biik, kaya nakaon sa ilang mother. Sige na, pre na. Sige na, pre na. In Father, the Son, the Holy Spirit. Lord, thank you sa bilisin na maghihatag ka namo sa matag-adlaw tang. Salamat Ginoo sa protection. Ikaw nagabantay ka namo sa matang mga tulog ng matang ng tagod. Og hapsay og baskog ang among lawas. Kung ikaw Ginoo nagapanalangin unta sa among malak-ang us mga tanan ng mga kinahanglanon. O kanina pagkaon sa lamesa sa amahan, ikaw mga panalangin ini makawala ka ng balatian. Og makataas kini kinabuhi. Ug kaning tanan Ginoo among ipangayo sa ngalan ni Kristo nga among personal mong luwas amin. Amen. Kain tayo guys. Kain na mi. Ay mana ikaw mo. Yung kabaw? Ano, Tan? Sa'yo mo rin. Me. Tuyo. Pagya ka. Sinagbay mo, may? Hindi, di ba rin? Siya. Yes, di pa nakatas. Kain tayo ninyong lahat guys. Kain tayo Ate Mar. Sabaw. Huh? Sabaw. Hindi rin. Hindi ka rin. Play. Doon kita sih. Suruh dari me. Kain tayo ninyong lahat guys. Pamahaw ta sa inyong lahat. Yan. No? Panas na. Wala mo ko. Anak na sa nilulay TV. Minister, luto. Ano po, Choy? Pag, kuhan ba, si Minister Rungos Tato. Siya pa nagluto. Sila na ito ng basilyan. Lingo-lingo sa daha.
Basa siya. Wala. Ano? Sinana ko na. Lah. Lah. Ito na. Apa ni mau ke sana? Mungkin kamu tadi. Hari magkambrang sa tanong. Ang gym ka na. Ay, gusto ko. Lili. Bilang beri ka tayo ng Yung si Kukoy pa. Akala ka na ng gusto na ay ka ng gusto ka ng gabi ng isog ba? Anak yung makaon, sabag ng Kukoy muna, minyo magtalabukid. Ganta yung kaon ng kuwan, gabi ng isog ba? Hindi sa ko ah. Mulai ka na lagi, yung buat video. Yung dito na lang. Ulaw-ulaw pa ito. Ko alam mo kawalan mo tataron. Hindi ba sahon? Bahal, sahod. Nagmakadaog na yung baka lulo. Ako ganda na. Ha? Apa tu kata nak? Ako po na yung yagi. Lama nga. Ha? Ape? Asoy. Ay, mukha deh. Ito. Ini bisa lawan dito ni. Sugmay. Ako pa naman kita dagit. Not na lang lang. Yes, tapos ako kumain. Gusto ko. Tapos namin kumain, guys. Hi guys, tapos ako kumain. Malakas ang ulan, guys. Tapos na kaming kumain. O thank you so much sa inyong lahat-lahat. O labi na kay Ate Mar. Thank you so much sa Ate Mar. Maraming salamat sa share mo na blessing para sa aming lahat. O hanggang dito lang ang video namin. Ako ay magpapaalam na. Maraming salamat sa inyong lahat-lahat, guys. Lalo na sa mga silent viewers, solid supporters. O gilabi na gyud kay Ate Mar. Maraming salamat Ate Mar, Manang Los, Ma'am Dinay Beauty, Ate Ritzel Tamagawa. Maraming salamat sa inyong lahat-lahat, guys. Hanggang dito lang ang video ko. Kaya magpaalam na. Bye-bye! Mama,